Hello mga Yinyens! Good morning! DCB TV. Please don't forget to subscribe to my channel. Click the share button para sa video na upload ko. Yes, ito kami sa sa may Manila City. Papunta kami ng Tondo. Kasama ko pa rin si Migong Doms. Ayan, yung nagdodrive. Yan si Migong Doms. Yun yung boss ko. Ayan, mga Yinyens. Mga Yinyens, meron tayong doon mga Yinyens sa may Tondo, Maynila. Meron tayong kakabitan. Kami yan, sa bagabang na kami yan, pagpunta namin doon, silipin natin may yan yung design ng FXD concept, okay, by Migong Doms. Ito yung Manila City ito. Ayan, papunta tayo sa Tondo, may yan. Kami yan, tara na. Arellano University. Ayan, papunta tayo papunta tayong Tondo, Maynila. Tondo, Manila pa, Boss Doms, punta natin. Ayun, Tondo, Manila. Meron tayong doon, i-install na daw? Gusto nyo magpagabit, sabihin nyo lang, mag-message lang kayo sa sa page ko, YB TV. Ayan, dito tayo sa may katabi ng Arellano, yung ABE International Business College. Kahit pa natin may yan, so pala, yung accordion door. Accordion door. Folding door. Accordion folding door, kabit natin doon sa may Tondo, Maynila. Mamayans, abangan nyo kayo mamayans ni Boss Doms. Kakabit namin yung yung accordion door. Mamayans, tara na. Mamayans, dito tayo sa sa Tondo, Maynila. Malapit na tayo mamayans magkabit ng ng accordion door. Ayun pa rin si Migong Doms. Kasama natin si Boss Doms. Mamayans, hanapin na natin yung kung saan dito tayo sa Tondo. Ito yung Tondo, Maynila. Welcome to Tondo. Andito na kami, FXD concept. Mayans, tara Mayans, mamaya Mayans, abangan nyo kami. Accordion door. Mayans siya. Ayan. Ayan, accordion door Mayans, yung design. Ayan, Mayans, accordion door. Tapos bubuksan mo siya Mayans. Ayan, bubuksan yun. Ayan, ayan Mayans. Mayans yung accordion door, yung kanina. Ayan, so dito lang may hawakan dito. Ayan, so ayan. Ayan. Pagin ko dyan. Wala na. Okay na yan, Dok. Pauwi na kami mga Yinyens, no? Okay na mga Yinyens. Mga Yinyens, araw natin mga Yinyens. Kasama ko si Boss Doms. Andito kami ngayon sa may Tondo pa rin. Pauwi na kami. Retail. Okay. Timayan, salamat sa panood mga Yinyens. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sabutin ko yung kalagayan mga Yinyens. And bye bye mga Yinyens.